Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang Unicode Mike Padawan, nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng araw na ito ng Biyernes hanggang Lunes, Disyembre 11 hanggang 14, 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, umpisa natin ang update. Ito ang GraphSat, wala pa rin pagbabago. Ngayong araw na ito hanggang bukas, Sabado ay nanatili pa rin yung hanging amihan, quasi-stationary sa may bahagi po ng extreme northern Luzon, kasama po ang Batanes, Babuing Cubao Islands at yung Scarborough Panatag Shoal. May naka-embedded po na frontal system sa may bahagi po ng Batanes, Cubao Islands, so medyo malamig ang panahon dito, mahangin, hindi lalampas ng 50 or 60 kph at may mga padaan-daan pong mga showers. Samantala, ang silangan bahagi po ng ating bansa, lalo sa may Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao ay mananatili po ang medyo mainit po na hanging silanganin o yung easterlies. Magbibigay ito ng magandang panahon, subalit sa hapon ng gabi may mga inaasahan pong mga padaan-daan na showers or mga isolated thunderstorms. At gayon din po, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magkakaroon po ng napakagandang panahon, except po sa hapon ng gabi, may mga inaasahan po mga localized showers o thunderstorms. Dulot na po ito ng prevailing na La Nina phenomenon. Sa labas ng ating bansa, wala pa po tayo nakikitang nababanaagan na low pressure area or tropical cyclone na posibleng mag-develop sa loob ng 24 oras. All clear po, may mga couple of surface troughs. So far, yan po ang ating latest sa ating GraphSat. Tingnan natin fast animation. So, napakaganda po ang Pacific na yun. Wala tayong nakikitang any formation. Meron lang tayong surface trough dito sa may south of Guam at dito po sa may Marshall Islands. Samantala, ito po yung zoom in satellite animation mula sa UMETSAT ng windy.com. At nakikita po natin, may mga maliliit po na mga localized thunderstorms na dumadaan po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, dito rin sa, lalo na sa may Kabikulan, dito rin sa may Mindanao at Palawan. At ito, sa may area po ng Cordillera Mountains, meron po nag-form ng mga localized thunderstorms at meron lone thunderstorm na malaki dito sa may Pacific. Hindi naman po ito cyclone or whatsoever. Medyo nag-form lang po siya dyan. So ito po yung inaasahan natin sa mga susunod na mga araw dahil po sa La Nina ay may mga pag-ulan-ulan po tayong inaasahan habang nag-prevail po ang hanging silanganin. Punta natin ang pinaka-latest mula sa Climate Prediction Center. At ito po ang Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. 2 linggo po ito. So yung week 1, valid December 9, 2020 to December 15, ay may possible medium chance of 50% chance na baka may mag-form na tropical cyclone sa may eastern Philippines at above average rainfall, but subalit na yun, December 11 na, 4 na araw na lang bago maging December 15, ay wala pa po tayong nababanaagan. So ito ang medyo hindi na po ito tama. But kung tingnan natin yung week 2, valid December 16 to December 22, nandyan pa rin yung possible formation ng posibleng may mag-form na bagyo dyan. Nasa still 50% o medium chance na ito matuloy o moderate chance, medyo o moderate confidence, but babantayin po natin ito. Posibleng may mag-form, depende po sa kinalalabasan po sa mga updates mula sa ating mga computer models. Samantala, ito po yung American model, so meron pong mag-form, umpisa pong early morning ng December 17 hanggang weekend na po, next weekend. Tatahak po siya ng Northeastern Mindanao at Kabisayaan, kasama po ang hilagang bahagi po ng Palawan. So ito po ang formation possibility ng American model. At kung titingnan natin yung ECMWF in a while, malalaman natin kung posibleng may mag-form. So ito po ang ating 3-day rain, wind at pressure forecast mula sa ECMWF or windy.com. Kita po natin, bukas po ng hapon, linggo rin ng hapon hanggang Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, dulot po ng hanging silanganin at ang northeast monsoon na nanatili po sa may bahagi po ng Batanes at Babuing Cubao Islands. At yung mga ulan na ito dahil po at medyo maulan talaga na yung December dahil po sa prevailing La Nina phenomenon. Ngayon, punta natin yung move forward tayo, December 17 sa Huwebes. Base po sa ECMWF, may possible na papalapit na
aktibong LPA. Tatahak po siya ng Mindanao sa Friday. Okay, December 18. Tatahak po siya ng Davao Region. Yan po ang latest. At ayun, nakita po natin, magbibigay po ito ng mga paulan sa bahagi po ng Kabikulan, Kabisayaan at Mindanao. At itong mga ulan na ito ay dulot po ng enhanced easterlies. Hindi po ito amihan. Okay? Dahil po sa prevailing La Nina, ganun po ang mangyayari sa atin. Hanggang pagdating ng Sabado, may mga ulan pa rin sa malaking bahagi po ng Southern Luzon. Ngayon din po sa may eastern sections ng Luzon and Metro Manila, kasama din po hanggang Sabado po yan. At kita po natin yung aktibong LPA, dumadaan na yun ng Palawan, base po sa European model. At pagdating niya sa West Philippine Sea at South China Sea, baka mag-develop po bilang isang tropical depression. Okay? So, yan ang good news kung isusubaybay natin ang European model. But kung gagamitin po natin ang GFS, mukhang bagyo po siya. Okay, yan. Active LPA. Biyernes, lalapit po ng Surigao provinces bilang isang tropical depression o tropical storm. Sabado, tatawid po siya ng Kabisayaan bilang isang tropical depression o tropical storm again. Magpapaulan po sa Kabikulan, Kabisayaan at portion po ng Northern Mindanao. At pagdating po ng Sunday, lalabas na po siya ng PAR. Ayan po, kita po natin yung enhanced northeast and easterly surface wind flow. Baka magbigay ng mga paulan sa eastern sections ng ating bansa kasama ang Kabikulan. But ito po ang forecast ng American model ng GFS. Medyo exaggerated nga po. Dahil po, since 2 weeks ago, yun po ang pinapakita na yung week yata may bagyo pero wala naman, hindi naman natuloy. So, ang i-check natin lagi yung European model, mukhang meron po na by next weekend, possible active LPA or tropical depression or worst, pwede maging tropical storm. But so far, hanggang hindi pa nagde-develop sa ACMWF, possible active LPA lamang po siya. Tatawid po ng Mindanao or Visayas. So, babantayin po natin yan. We will keep you updated. Kung kailangan natin mag-release ng storm watch, gagawin natin. Lalo na pagdating ng kalagitnaan ng next week. Kasi na yun, wala pa po tayo nakita. Nada. Zero. Walang LPA. So, let's hope and pray na it stays this way. Ganito po ang dapat mangyari hanggang katapusan ng taon. Dahil ayaw na po natin magkaroon ng Christmas na may bagyo. Okay? Lagi na lang po na ganun. But may mga season na wala. So, let's hope and pray na yung season wala po. Or next season or 2021. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Monday na po. At babalik na tayo next week para ibigay sa inyo pinakalitas sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ng papaalam. The hashtag TyphoonWiser, hashtag WeatherWiser. We are here helping Filipinos be hashtag TyphoonWiser. Maraming salamat po. Happy weekend to all. God bless. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel para updated po kayo sa ating panahon. Thank you for watching our channel.